GoPro Hero 4 Silver. So ayan, kaso lang mga bay, daot yahang external mic. So ilisdanan pa nato ni mga bay, so ato ning pailisdan. So i-update din tambo kung sa inindot niya nga quality ani or sa video, para nga makita sa ninyo kung sa kanindot pa ang GoPro Hero 4 Silver. So nasa screen mga bay. Sige, okay na to. So ayan, so nakita ninyo mga bay. So muna ang kuha ni GoPro Hero 4 Silver. So Ayan, what's up mga bay? So karon mga bay, ang akong i-share is about lang po sa ako ang bagong napalit niya Hero 4 Silver na sikanhan siya mga bay. So napalit na ko ni gikan kay Ma'am Karen. So nasa channel mga bay, nag-YouTube na po siya, nag-YouTube. Muna yung YouTube channel mga bay, Today with Miss K. So muna yung channel. So paki-subscribe mga bay and paki-share sa yung video. So nasa yung video karon nga isa kabo. So nag 1.3 views siya mga bay. So diyan ako rin napalit sa yaha ang Hero 4 Silver mga bay. So ang palit ako sa yaha ni is price is 2,000 pesos. Para nako sulit na kayo ni mga bay. Sulit na kayo ni Hero 4 Silver. So wala na ako nagamit. Ako ang pinagustan ng camera ang SD cam. So ako sa ipahuway, iparelax na ako to mga bay. Naroon ito itambay na ako. So muna ako ma-share sa inyo ang kuha quality video. So the best na kita naon mga bay, nindot na siya view. So di na ta maulaw ani, kasi na ta maulaw. Pwede na ta ani mag-rides. So shout out sa LP Harmony Motorcycle Parts sa tong sponsor. So di na ta maulaw ani mga bay, magsuroy-suroy. Ay guwapo naman og quality nga tuwa video. So nag-order po kani og duha ka battery og isa ka casing, black casing mga bay, na pang Hero 4 Silver gid siya. So atong microphone atong gamit is recording cellphone, kasi matingala mo recording cellphone na tuwa ang microphone karon. So atong price sa microphone is 650, 700 na tanan na per shipping paid. Itong mic na rin nakita, di mo na makita, wala mo ko sikan daring ang camera mga bay, kalimot ko na. So shout out kay Kinit. So mauro man siguro na ako ma-share sa ako ang bagong camera karon. Yan, so nindot na yan ko mga bay. So abang-abang lamo sa rides na to. Natay rides pohon. Wala tong sana ako kung battery nga maabot kay dito kay mag-rides nga isa ray battery mga bay, dali ra kay malobat. Yan. So thank you. Papanan ako mga subscriber and bye bye.